I've had people break into my trucks before to smoke crack. Oh, they smoke crack? Oh. Guys, ayan, magbabalik tayo. At nandito na tayo ngayon sa ating dideliveran. Dito na tayo sa Thunder Bay. Delivery ko ngayon alas 6. Ewan ko kung bukas pa sila. Pero kung bukas pa sila maganda para man-load tayo. Pero kung hindi, okay lang. Kasi bukas na lang para magsimula ako bukas. Para makatulog din tayo. Checkpoint. Tawagan ko kaya kung nandito pa sila. Kung hindi, wala na talaga. Diyan ang atrasan eh, diyan. Subukan akong tawagan guys, tawagan natin para malaman natin kung may unload pa tayo. Pero kung hindi na, bukas na lang. Maaga, walang problema yun. Yeah, sir, I'm here now. Okay, I'm on my way. Okay, thank you. See you soon. Okay, you want me to open and back now? Sure, you can open the doors and back up. Alright, perfect. Okay, okay, for sure. Bye. See you soon. Bye. Bye. Extra. Atrasan na natin agad. Buksan na natin. Tapos atras, mabilisan lang. Natapos agad yung assignment natin. Pupunta na agad tayo sa pangalawang assignment. Ang lamig ng loob niyan. Orchestra. Atras tayo tapos antayin natin yung tao. Okay. Okay.
Alright guys, ayan, hintayin ko na lang yung mag-unload sa atin. Papatayin muna natin ang truck. After ng unloading niya, hindi ko alam kung anong oras ako matatapos. So end odometer 924123 Thunder Bay. Ang destination 9:18. So 9:18 today. Kanina nag-pick up tayo, 9:18 din ngayon. Natapos natin. Ayan. Binigyan na rin ako ng reload ko guys. Meron na rin akong dalang reload din. Pupunta tayo ng Wisconsin. Pipick up tayo doon. Tapos papunta ng Ontario. Pupunta ulit tayo ng Ontario. Ito yung reload na binigay nila sa akin. So bali mula dito hanggang Wisconsin, tatakbo ko ng empty. Nandito tayo ngayon sa Thunder Bay guys ha. Nandito na yung load information na binigay sa akin. Dito. Tapos nandito na rin yung ace manifest ko, empty ace manifest ko. I-print na rin nila doon sa opisina kanina nung pinick up ko yan. At least dire-diretso na, hindi na tayo mag-aantay yung mga tipong pagkatapos mo dito aantayin pa natin kung saan tayo itatapon. Yeah, at least kito pa no, mabilis sila ngayon. Okay. So dyan lang muna yan. Suntayin natin si Cesar. $924,123 ang takbo na ng truck ko guys. Ito total kilometers. Oh yes, andyan na yung ano. Hello sir. How are you? Good, you? Good. Doing all right? Alright, yeah. Roads were good? Yeah, good. Roads is good. Right. Thank you. I'll try to have you out of here in less than an hour. Yep, thank you. Bilis. Bilisan lang yata. Ay, tapos na yata guys, tapos na. We're done. Thank you, sir. Have a good day. You too, take care. Okay, can I stay here for tonight and then I leave early in the morning? Yeah, that's all good. Thank you. You want? Yeah. Yeah, I don't have anywhere else to go now. What's that? I don't have anywhere else to go now. I don't have any driving also. Are you going to the States tomorrow? Yeah, I'm going to Wisconsin? Wisconsin. Yeah. I use that wood to take a selfie though. Oh, okay. Okay. I noticed that. Like, I wonder how that got there. But Yeah. That'll put my mind at rest knowing that Yeah, you, yeah, I you know. did that, not someone else. Yeah, okay. I've had I put it people- back in there. I've had people break into my trucks before to smoke crack Oh, they smoke crack. Oh, okay. In the those winter. addicts. Oh, in the winter. in the Okay. winter. So now I locked my truck. Oh, they smoke crack inside. Yeah. Oh, shit. When it gets cold. Yeah, it's cold. Oh, But then we put this fence up back there oh yeah. because Oh, they okay. usually walk through, and now we just got this fence up, so that should hopefully stop people from walking through. And Yeah. put some That's good blocks idea. up. You put something Yeah, in there. so I saw the piece of wood there, and I'm Me, like, that's me. yeah. That's my idea. So, I'm happy now Okay. because otherwise maybe someone coming through. And I don't know. Somebody, yeah. Yeah. All right, man. Anyway. I'm just gonna close the door and then I'm just gonna stay here for the night and tomorrow Sounds I good. leave. Yeah. Thank you. Take care. Okay, have a good day. Alright guys, tara. Sarado natin ang truck. Magpahinga na tayo, di na tayo matulog. Tapos bukas, maaga ako, tatawid tayo sa Grand 48 sa Minnesota papuntang Wisconsin, pick up doon.
Alright. Tayo. Tulog niya tayo rito. Let's go. Meron daw pumapasok dito sa truck niya para dito sila tumira ng bumatak, sabi nung sabi niya. Ginamit ko kasi to kasi nag picture taking ako dyan hindi ko kasi mahawakan, kaya yan, bigyan natin dito. Balik ko rito kasi dito ko kinuha Oh, lamig malinis. Hindi ko na kailangan magpahugas kasi malinis naman. Yeah, rice. Alright guys, tara, itulog na muna natin at bukas ulit. Time to sleep. Guys, good morning. Babalik ang lakay at yan. Kagabi hindi na ako lumarga talaga. Doon na talaga ako natulog kagabi. Pinantay ko na yung 10 hours ko. Naka 10 hours and 40 minutes ako natulog kagabi. Sabay, eto na. Malapit na tayo sa border. Madilim pa kanina nung nag-start ako mag-drive, madilim pa. Nakapag-drive na rin ako ng almost 50 minutes. So, makakarating tayo rito sa border. Ito, malapit na tayo. Ito yung Grand Portage, Minnesota border, US border. Empty tayo guys 570 miles empty. Mula doon sa diniliburan natin hanggang sa pick up natin punta Ontario, Canada, USA border crossing. Okay, first time natin dumaan dito, kaya tignan natin kung saan yung commercial vehicle nila. Tandaan lang, ayan yung papuntang Canada yan. Baka doon pa yun. Doon. Return to Canada. Doon pa yun. Doon pa yung ayan yung papuntang Canada. Ito ang ng US yan. Entering Central Standard Zone, sabi. Parang
na ito pinaka-border lake, oh. Commercial truck, right lane, okay. Pay attention sa mga ano guys, ha, sa mga sign. Ito. United States Border Inspection Station. Welcome the United States. Stop. Okay. Wala yata tao. O papasok ako sa loob. Remain in the truck, okay. Choose border cross. Good morning, sir. Morning. First time to cross here. Where do you usually cross? Oh, I usually cross in here in Detroit. Yeah. Just you in the truck? I'm alone, sir. Where are you going? Sheboygan, Wisconsin. What are you hauling? Right now, I'm empty, sir. Yeah, meat. I'm going to Ontario. So I'm going to take a meet in there, and then I'm going back to Ontario, crossing in Windsor, Detroit, Michigan. Have a good day. Thank you very much, sir. Alright guys, tapos merong scanner dito. Ayun, dadaanan tayo. Sabay diretso sa X-ray. Diretso X-ray tayo. Alright guys, ayan. Tuloy-tuloy, hindi tayo hinabol. Hindi tayo hinabol ng pulis. Walang problema sa truck. Hindi na nga sila tanong kung anong pagkain ko eh. Maganda. Siyempre wala naman tayo ibang pagkain kundi lutong itlog, yung sa katutak na ibinigay ni Mrs. sa atin. Teka muna. Focus lang muna tayo. Ay, sa kabila tayo. Kasi first time natin, no? Minnesota, welcome you. Welcome Minnesota. Ano kaya ako makakapag-picture dyan? Grand Portage State Park. Picture sana ako eh. Wala naman tayong magpipicture sa atin. At saka sakto, walang space, walang shoulder. Huwag na, kaya mo na. At least nakarating tayo dito guys, ha. Naka-joyride na naman kayo sa inyong Apong Lakay, ha. Thank you for watching, I love you all. Dire-diretso lang tayo guys. Masayang-masaya ako guys. Alam nyo ba kung bakit? Dahil sinusuportan nyo yung video vlog ng Lakay. Kahit ganito lang yung video ko, yung iisa lang yung routine natin, routine ng truck driver, bahay, trabaho, balik pa uwi sa bahay, trabaho, family, home time, mga bata, mamamasyal, mga ganon. Tsaka
Saka wala akong ibang camera kasi guys, kundi ano lang eh, GoPro lang eh. Wala akong drone. Kasi itong pagbablog ko, pinapakita ko sa inyo itong routine ko, tsaka nangyayari o event ng buhay ko sa family ko eh. Kumbaga record ko lang ito para meron din kaming panoorin mag-asawa pag tumanda na kami. Yun lang yun. Alright guys, ayan, thank you. Kaya yung mga bagong mga vlogger dyan, ipagpatuloy nyo lang ang pagbablog nyo. Kasi balang araw kami na matatagal na nagbablog, malalaos din kami. Kumbaga kukupas kami. Kayong mga rising mga nagbablog, ipagpatuloy nyo lang yan para kayo yung magbigay ng kayo yung magbigay ng inspiration sa tao, sa mga aspire truck driver. Yung iba is for view, for entertainment only. Yung mga iba hindi naman inspire truck driver, kundi for entertainment only. Kaya tuloy-tuloy nyo lang yan. Ayan guys, yan ang advice ko sa inyo. Para sa akin, ayong mga nagsisimulang mag-vlog, pagpatuloy nyo lang yan. Kayo ang papalit sa amin na kami, mga nagpa-vlog ng mga ganito, tracking. Kasi mayroon at merong lalabas na nagpa-vlog na magugustuhan ng tao. Ipagpatuloy nyo lang yan guys. Kasi kami, para sabihin na lang natin na katulad ng mga artista rin, tumatanda sila, kumukupas, may mga bagong mga talent, no? Yung mga bagong artista na nadidiscover, yun. Katulad ninyo, madidiscover kayo ng mga tao, papanoorin kayo ng mga tao, ipagpatuloy nyo lang yung mga ginagawa ninyo. Patuloy lang natin ang ginagawa natin, pagbibigay ng inspiration sa mga tao. Alright guys, ayan, focus lang ako kasi salubungan na naman pala ito. Dito na tayo sa Highway 61, US 61. Yes! Alright guys, yan. Dito na tayo ngayon sa Wisconsin. We are now in Wisconsin. Interstate 35, Wisconsin. Tiyempo kasi hindi pa matraffic. Naambon kasi baka walang gumagawa ngayon dahil umaambon. Pero kapag may araw ito, naku, tayo tayo. Sigurado yan ha. Take exit 255B on the left to I-535. Sigurado, ang daming construction. Kita yung cone zone na yan, yung mga cone na yan. Marami siguradong construction yan. State of Wisconsin. Sana oil. Take exit 255B on the left to I-535. Sana all.
Hindi ma-traffic, para sa ganun hindi tayo laging ano. Mali, wala stick na ano yan. Dito pala dapat ako, visit na yan. Delikado yung ginawa ko ah. Pag ganun pala oh. Pag ganun, hindi dapat ako nag-slow down doon. Buti na lang binigyan niya ako. Buti na lang hindi mabilis yung takbo natin. Delikado yung ginawa ko na yun. Na-admit ko guys, huwag yung gagayahin yun. Na-admit ko, delikado yung ginawa kong yun. Mali pala. Dapat dito sa kanan pala. Kaya pala mali. Kita nyo yung GPS ko. Iba na naman ang ano niya. Kulang sa update tong GPS ko. Sunod ako ng sunod dito eh. Dun sa ano ko eh. Pupunta pala sa kabila yon. Bago siguro tong ano na to na. Bago siguro itong krasada na to. Gusto na to. Kaya ganon. Dapat stay tayo sa lane 353 eh. Kung susundin ko yung GPS ko, tama ako. Tama yun nandun. Pero kung titignan mo yung sign na katulad nito, andito yung ano, dito yung sign ng Wisconsin, no? 535 Wisconsin. Yan, dapat dito tayo dapat, south. Nung kumanan ako, In 1 3/4 miles, take the exit on the right to US 53 south toward US 2 east. nung kumanan ako, yun, nag-rearrange yung aking GPS. Loko rin eh. Buti na lang, mabagal ang takbo ko. Kaya nakahinto pa ako agad-agad. Hindi ako sudden brake. Delikado yung ginawa ko. In 1 1/4 miles, take the exit on the right to US 53 south, then keep right. Yan o. 53 south. Naulan pa naman. Lake Superior. 535-53 south. US 53. Guys ha, nawala na naman yung check engine ng truck natin. Ano lang, pabalik-balik lang. Take the exit on the right to US 53 south, then keep right. Wisconsin. Keep right to US 53 south. Wala akong madaan ng flying J ata rin eh. Pakruduhan. Ayan guys ha, sundan lang natin tong US 53 na to. Minsan itong ating GPS talaga sala eh. Hindi niya Continue on North 3rd hindi niya Street. inaano yung lugar, kung ano na nasa tamang lugar.
Bago kasi itong mga ano, itong mga construction na to, detour tong mga to, detour. Detour tayo, detour. Meron pa akong ano, 8 oras driving. Sa US 53, tuloy-tuloy lang ako kasi paiba-iba yung ano, paiba-iba. Alright guys, tara i-check muna natin itong loob ng trailer natin kung kailangan natin magpa-focus. Di ko tinignan kagabi kasi madilim, hindi ko makakita, at saka siyempre grabe ang lamig kaya check muna natin. Oh, malinis guys, malinis. Walang dumi. May mga konting kahoy lang, wala. Hindi nila papansinin yan. Malinis. Ayan guys. Hindi na ako magpapaugas, malinis naman tong trailer natin. Meron pa tayong 3 oras na ano, na maneho. Andun na tayo mga 3 oras. Dito tayo sa ano guys ha, Rib Mountain, Wisconsin, Sinex. Ayan o. Nag 30 minutes break lang tayo. Kailangan din naman natin mag break, kumain. Wala natin ibang gagawin kundi let's go, para hindi tayo malate. Ang pick up ko alas 6 baka malate pa tayo, mahirap na. Tara. Maganda yung climate dito. I-43 South Wisconsin. Malapit na ako sa pipikapan ko. Chill lang. Sheboygan 10 miles, Cooler, Milwaukee 66. Balik ang check engine ng truck. Ano kaya diferensya ng truck? Pabalik-balik lang siya na para siyang ano, makulit na buni.
minsan wala, minsan nandyan na naman. Pero maganda ang ganitong lugar, pang-cross-cross lang. Malapit na ako doon, mga 20 minutes na lang. Alright guys, i-drop muna natin itong trailer natin 1465, tapos pick upin ko yung 1440. Yan. Tapos strap. Silain natin muna. Okay. Alright guys, tara. Ulisin na natin to. Yun. Tapos kunin natin yung ano, isang trailer natin, atrasan natin. Loaded na daw, sabi nung aking ano eh, sa aking, ang aking dispatch eh. Ayun guys, 1440. Atrasan natin dyan. Tapos wala na rin akong driving hours, hindi na ako aalis. Kunin ko na yung papel doon sa opisina nila, tapos dito na ako matutulog. Hindi na rin ako pwedeng mag-drive, kaya tama na, huwag na tayong magmaneho. Pagpabukas na lang natin kasi wala na rin naman akong drive. 42 hours, saan pa ako, 42 minutes, saan pa ako ano dyan, makakarting yan. Doon ako magpapark, doon tayo matutulog. Kunin ko yung papel. Oop. Yun. Pag test. Okay. Bukas ko na i-pre-trip ito guys, para hindi masayang yung oras ko kasi matutulog naman na ako eh. Ayan, 42 minutes na lang eh. Doon na lang ako mag-park, malapit sa kanilang opisina, para bukas paggising natin pre-trip. Yan. Pero syempre bigat ah.
I-adjust ko na lang muna yung ano, yung kanyang ano, kasi parang sagad eh. Yun. Puno pa. Ito, adjust natin to. So, pagka may nakita kang guhit na ganyan, sa akin yan. Kasi mayroon akong ginuguhitan ko talaga eh, para matandaanan ko. Kailangan pa mag-build ba ng hangin? Right. Mamaya natin i-adjust. Mag-build muna tayo hangin. Okay, yan. May sealed. Tanggalin ko ito, ilagay ko ito. Okay. I-check din natin para kahit pa paano alam natin okay na. Pero bukas ang pre-trip ko talaga. Kasi matutulog na. Parang post-trip na rin ang dating. Tara guys, punta tayo doon sa kanilang ano, doon kukunin yung papel. Sabay doon ko i-adjust. Tag test. Yun. Alright guys, nakuha ko na yung papel. Kumuha pa ako ng kape kasi libre ang kape. I-adjust ko na lang ito tapos matulog na tayo. Woo! Guys, nakuha na natin ang papel. Wala lang yung ACA kasi sarado na sa opisina. Dito na yung bill of lading. Yan. Ito, kompleto. Ayos. Ayan. I-adjust natin yon. Babayin ko, pero siguro putulin ko na video vlog ko dito guys. Ako na lang gagawa nun. Tapos pagkatapos dito itulog ko na. Matulog na tayo kasi wala na rin naman tayong driving hours. So 40 minutes na lang. Hindi ko alam kung saan truck stop tayo makakarating yan. Yan, kita nyo. Ano, 40 minutes na lang. So paano guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Kita-kita na lang tayo susunod nating video vlog. Maraming salamat ulit sa inyong walang sawang panonood sa video vlog ng Lakay Tracker. God bless you all and I love you all. Peace up, bye bye. Lakay Tracker.